Good morning, Mr. Maya na Limprano. So, sa Tagalog pa, without na amis ko pag-ayo sa gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi tungod kay hindi ko makapaniwala kasi habang tumatagal lalong sumasarap kanang nasabi ko sa sarili ko kanang nung una kong nakilala ng ating Panginoon kasi dati nung nagtrabaho pa ako sa Cebu ang engineer ko doon kanang walis. Nung nakita ko kami sabi niya nga magsimba ka sa ating Panginoon kasi yung kapasanan mo kasi nang sabi niya ayuhin pagalingin ng ating Panginoon. So doon ko na appreciate ang buhat sa Ginoo sa pawang kinabuhi. Doon ako nalalaman kasi hanggang ngayon yung maglingkod tayo ng Panginoon, makaranas tayo ng matinding pinagdaanan. Tapos nasabi ko sa sarili ko, pag huminto tayo sa samba natin Panginoon, saan po tayo pupunta? Yun po ang nasabi ko sa sarili ko. Kasi yung matingnan ko yung sarili ko, hindi po ako, parang ma-disperado, yun po ang nakita ko sa sarili ko. Pero pag magsamba o mag-pray po ako sa ating Panginoon, doon ko na-appreciate na kahit ganito pa, kahit ano pa yung naranasan natin dito sa mundo, wala po tayong rason na huminto sa ating pag-alagad, sa ating pagsamba sa ating Panginoon. Kasi sincere na kayo, baka mataas. Without ang milagro na ipasinabi ng ating Panginoon sa kinabuhi. Hindi ko makapaniwala kasi kanang basta pag tinawag ko tayo ng ating Panginoon, kahit ano ang ating pagkinagan, sa kunsa ato ang bisa pa kunsa ato pagpili pagbuwan, pero pagkakot sa punto dahil makadoon ka sa atong pinag-Diyos tungkol kay kanang tagaan ka niya o ipasinatin sa Diyos na matindi siya sa ating buhay, no? Okay. Hindi ko makapaniwala ito, yung kamay ko. Hindi yan bantay kasi kanang hagpong pa, nalagyan pa ko ng mangga. Nahulog pa ako ng mangga. Ang pasinati isa dito sa kinabuhi, kahit ganito yung kamay ko at kanang magamit para sa akin, parang walang nakita, parang wala nangyari sa
buhay ko. Kasi ano ang gawa ko, magagawa pa rin magagawa ko pa rin. Kasi yung pagpunta ko, hindi pa nagtapos ang pagsubok ng aking buhay. Nung nagpunta pa ako sa Palawan, nagtatrabaho ako doon. Ganito na po yung paa ko. Umakyat po ako ng niyog. Yan ito. Biglang nagwapo. Nalagyan po ako ng niyog. Nalagyan po ako sa niyog. Merong tumusok sa akin ng kahoy hanggang dito. Kaya sabi ng engineer ko, pag mamatay siya. Hindi, pag doon ako mamatay, doon po ako i-libig, sabi ng engineer ko. So, sinabihan ko nga, sir, nakita ko ninyo na nabubuhay po ako. Sana tulungan ninyo ako na mapaputira yung mukha ko. Kasi sobra ng gwapo. Kasi hindi ko makapaniwala sa buong buhay ko hanggang ngayon, kahit ito po ang kalagayan ko, nasiserve po ako ay nasiserve po nako ay nasiserve po nako ng mabuti ang ating Panginoon. Pero ang importante, ang mahalaga, manang hindi ko makalimutan ang buhat ng Panginoon sa aking sarili. Kasi sabi ko sa sarili ko, Lord, bisan dili niyo may pasinati ang akong kaiwan. Malipay rin po ko, pero di pasinati niyo mas lakon kung mga malipay. Anak ko sa pinabuhi. Kaya mao pa ni hinungdan niya na nailahanan ko ang pagkamaayo sa atong buhay na Diyos. No? Kaya sa panahon na mayroon pa akong pagsubok, ito po yun ang maisip ko na hindi nga ako na namatay yung nagtulog sa doon ko naranasan na kahit ano pa ang ating kapansanan, kahit ano pa yung kalagayan natin dito sa mundo, mahal tayo ng Panginoon. Yun ang totoo, no? Yun ang totoo. Kasi imagine na ko na kita tanan, hindi ako na, kita tanan. Ipakamatyan ka para makapunta tayo ng langit. Yun po ang pinanindigan ko sa sarili ko na yun lang. Parang nagalit na tutok siya sa akin. Taas. Yun ako na-amaze lang ko sa sarili ko kasi hindi lang ako mapaniwala sa love ng Panginoon sa akin at hindi lang sa akin, lalo na sa ating lahat. Yun lang ang kaluganan, pagpasinubog, pagpasalamat din ang kong binadil.